So yan ay naluwagan na Montero, ano sir? 2018 model. Tato ginawa sir? Luilo? Tacloban. Tacloban? Ah, nag-droro kayo? Galing Tacloban, ginawa. Brake cleaning daw. Yun lang. Ay, ito ang makikita natin. Doon sa kanyang rotor disc. Yan. Yan. Kung kami yung brake pads, lagyan natin ang ilaw. So, ano, brake pads, baliktad. Okay, tatanggalin. Yung harap, bago ang brake pads sa harap. Bago sir. Bago. Di meron nga. Sabi mo kanina sir, wala. Meron ginawa. Bago lang eh. Bago brake pads eh. Kaya pag hindi sinabi yung kung anong ginawa yan, sa iba yan, mahirapan yung tracer. Baka ibang sira makikita, hindi masasad yung problema nyo. Pero pag sinabi nyo agad bago, di alam na yan. Pero usually yan, kaya tinatanong ko lagi kung ano yung ginawa. Para alam po ano. Dahil malamang, dito kasi dalahan dito ng ganyan. Ginawa na sa iba or ginawa na ng iba-iba ang gumawa pagdating dito dahil hindi na maayos-ayos ng iba. Ang brake pads ay baliktad. Yung bakal ang nakasayad doon sa rotor disc. Panay na kami dyan. Naranasan namin yan dito minsan. Yun nga, napalitan nga ng bago. Yung lumang brake pads yung bakal nakaipit naman doon sa loob ng ano. Yun, yung ganitong bakal nga. Yun ang sumasayad sa rotor disc as nakaipit. Yung sa inyo, etong bakal ang nakasayad dyan. Baliktad talaga. Imbis na nakaganyan. Oo. Ayan, nakaganyan. So sinira yung rotor disc. Ngayon, manipis na yung rotor disc. Ang nangyari, dahil sa Hindi baliktad. na ba pwedeng magamit ito sir? Pwede pa naman, kaya lang iingay. Pwede paano? Iingay lang alam. Yan ang brake pads nyo. Bakal lang nakasayad dito sa rotor disc. Ibig sa bakal. Baliktad. Yan ang problema. Doon sa mga hindi binabantay, pagkantauhan mo ay bagito mga OJT. Sa kasa nga, nangyayari din niya minsan eh. Yung isa galing din kasa, ganito, ganyan din. Pero yun naman, imbis na bago na ilagay, yung luma pa rin. Kabila bago, yung kabila hindi nabuksan. Nabuksan, kaya lang naibalik yung luma, imbis na nailagay yung bago. Mga ilang beses na rin yan, nakarami na rin. Palit rotor disc na to.